Parola entrance. So, nandito na po kami, guys. Hi, guys. Ito na, nasa fifth set na po tayo. At nakakusaping ang ating magandang bride. Ayan. Ang kanyang bagong outfit at ang kanyang bagong hairstyle. Dito kami ngayon sa lighthouse. Ay, lighthouse. Lighthouse ba ang tawag dito? Papasok na po kami. Dito sa Parola. Ayan yung Parola. Ayan. Photo muna tayo. Dito yan sa Bolinao matatagpuan. So siguro no, wag kayong sumano na. Ano lang, siguro relax lang na ano, yan. Yung siguro mag-date yung nose. Yan, that one good, perfect. Good. Wala ako na white, walang po kasi. Hindi naman na tayo lang. Kaya ito sarap kayo sa akin dito. Kaya ano? Dito yung face nila eh. Standby. Tingin muna dito ma'am, tapos tingin kaya mo. Okay. Okay, ready? 1, 2, go sir. Ma'am, tingin dito. Tingin kayo sir. Stop sir. Smile. Apa? La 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 la. Ayan, no? Ganda, no? Wow, ganda. Okay. Ako na lang yung ito-drone ko dito. Ayan, nandito tayo sa sa lighthouse ng Bolinao Pangasinan. Ayan. So, dito po kami nag-photoshoot. Photoshoot ng wedding ni Miss Vianca as si Sir Kenneth. Ayan. So, ito yung lighthouse ng Bolinao. Ay, bawal ba? Bawal na pala. So, ito na po.
Okay, sige, sige, mapapit. So, nakakatuwa. First time ko tong marating ito. First time ko ditong makarating sa lighthouse na ito. Buti na lang, pinaalala ko. Thank you ah. Ayan. Bawal pala dito. Okay lang. Gawa tayo ng other way. Pang palit dito sa drone. Pero may kuha na.